Ano na dire? Yang live view, Maria Vialize. So mo din nasakyan na to, no? Ay, ito sir. Yung 15 ba? Saan ba tayo? Saan tayo sasakay? Tagalog na pala tayo ngayon. Mag-brief na, mag-brief. Kinahanglan nila ito mag-1 dito, swimwear attire ba? Sakyan karon guys, paingon og Boracay. Disal pa daw. Linaw ra kay guys, kaluyan na po nalinaw kaya kay nami going to Boracay. Gina. Ano seat number mo? 100. Tagalog na tayo ngayon. Awa dyan. What up guys? No, nami diri sa Boracay, so nami diri sa beach Nice area. Boracay guys. It's a nice move. Ito, Fred, tinawag nila lang istorya pre nga, gana gire dire pre. Oh, daghan maong attract kay sa Oh, turista grabe, diri. Daghan kay mga kuandre guys, mga pang-tourist dito na. Nalang mo dire sa personal, mga grabe. kayak. Ano to Yes. pre? Mga Oh, hardworking, mga massage, diri dito. Kung na pa yung mga laing rides diri oh. Grabe ka gana gid men. Ito rin Boracay guys. Tara, Mga libo-liban guro no, mga masasabi mo pre na nandito na tayo sa Boracay. Masasabi ko Dire pre kay against the light. Nana, ana pre kay bagsige ka pre. Ano? Masasabi ko napakaganda dito sa Boracay. sige na mag-picture na ta guys. Maraming mga view mo Ikaw, Dave. makikita mo. Ano masasabi mo na nandito na tayo sa Boracay ngayon? Sobrang kuan. Di ba nasa ano mo lang, nasa imagination mo lang. Ngayon nandito ka na sa Port Layaw, pero pala talaga. Oh guys, na Maraming namin mga diri. turista dito. Ayak. Ano na ka sa Boracay, Wad? Nandito ka na katulad ng tagbalas, ali. Happy. Ha? Happy. Picture sa picture, dali. Ay, Wad, bawal daw kumain dito, Wad. Doon lang daw kayo, Wad. Bawal kumain dito, baka malaglag yung ano. Narang mga beware of bambus, oh. Boracay tayo, men. Dito na tayo sa Boracay. Boracay. Yeah, Boracay na guys. Grabe, So, sobrang guys, isda. together eh. Nice na kayo diri, guys. Dagan yung tao Chill diri. na dito ba? Mga thousands of people na diri, guys. Dagan yung guys. Personal. Sabi ka dagang tao. Guys, people, artists, mga vloggers, more and... Yan ara pre, picture pre. Yan naman ang picture. Libre ko na siya. Yan po niya na, guys. Kaya mapapicture pa akong pare, guys. Let's go. So, namin din sa ano, sa Boracay Beach. La Carmila. Station. May Station 3, Station 2. Station 5. So, Masa ba natong country sobrang pre ato dami pa pala tao ditong na mga tatay tao, guys. kulab ba? Makita. So, Sir Jibin, baka nandito sila, Boss Primo, sila Paplo, Marquito Cook, kasi nadiri ba. So, enjoy na lang ta diri kay sabi ko sa many people of the world, daghan din kay tao diri. Nani din ang Boracay guys, daghan ng turista. Daghan siya turista karon kay kuan magod ron summertime. Kat diyan may maula mo doon nila guys. Kayo mo na sila yawag mo. Ay, Boracay, oh. Dali nang buhat din. Siya ba yaw sa dia? Siya isa sa lagi. Welcome to Boracay. Area, oh.